Ay na, kakaruba ka, kamusta kayo? Ay narabiin ka na paawidak pay lang. Ngem, ta, dati apang ko kasi nara ka niya. Pang kami ka na agpasya. Ay nakakaruba. Maamuan niyo no, sinati ko. Kasi nara ko tatangarabiin. Ay na, nag-excite ako. Ay na. Paapana ko tayo metro, tako na. Nakita kami kano di metro, tagkaruba kami lang. At titrabaho, kung gana ayan na, may salang. Kuna natatay, ay na. Kuna natatay, paapana, nasidig kanusunan, kinuuray ko suna di opisina may. Ay na, day tuyo, unti kong kuna ko, napang kami agbalugan, rabrabe, ay na. A few moments later. Ay na. Ay na. Ay. Natatalalang kita. Ay na. Karuba. Natatalalang. Ay na. Sabalin sa mga ranta. Sakto ko kasi. Ay na. Karuba. Ay na. Ay na. Ay na. Ay na. Natin kami. COLDPLAY with Forbet. Ay na. Katawaan naman. Katawaan naman. At talang na ito yung damdaman babae na tumanin. Welcome to Expo. Ay na. Dati tour guide ko. Ay na. Ay na, dayo pa'y ka natipag na. Saan? Ay, napapananta. Dito. Ay na. Malayo ka. Ayun ka ba? Nya, tita na. Ay na. Anong itim ako na matatatanag. Kita tan. Siyempre excited. Naiyaman dyan. Ay na. Jipay bangir nga bunodong tipagawidak ka. Nasangok ki dito may agpapasyar. Ay na. May abalbal yun dong. Ay na. Di kami lang raraw ang gawin tigan. Ay, lang! Kami to guys. A few moments later. Nakaunag kami matik sa mga makita. alas 10. Nalpasan.
Panganan tangay, Maria. Ano nga di pangalan dito? Alahang ko mo at tatak lang mga umay. Kinunada mo nga kwa. Nagingin na ka na magatang dito. Wow, nangina. Kaya mo gumatang tikwa? At mo danong ko. Ano? Iti souvenir mo tan eh. Agsubliak ton. Napnak magilapayag ko Maunok mo di mata. Ay na. Maya si ka dorahantay nakaunig nga permi. Surang ka. Ay na. Toy. Alagarod. Picturean dakan. Na, agawid kami. Nataditi kami nga agpakadan. Sumaron nun tumanin nga agsarak kami. Di kami tumanin nga agay ayam. Pang kami agbalog. Agpakada ni Manang Amilan ta. Tata, ag-shout sunan. Hi! Diyan sa bulet. Yun lang. Bye.